Good evening, good evening, good evening everyone. QWERTY experiments. Ako, sabi ni QWERTY. Hello, hello. Hello, thanks so much for coming. Kita ba't tambay host. Madam Eden from Unfriend Support. Thanks so much, Madam. Salamat sa patang sa akin. At hindi pa tapos yung next vlog. Kung nag-set na ako ng sorry po, hindi ko natapos. Share ko lang muna guys para dumami tayo. Share lang guys, pakishare naman sa mga community kung meron. Thank you so much guys. Salamat. I-share ko lang po. Share lang po. Share lang. Share. Magpalit channel. Mama Norms, sabi ni magpalit channel. Thanks so much sir sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Salamat guys. Kitang Liana. Congrats po Mama Norms in advance, sabi ni Madam Batanggil Italiana. Thanks so much Madam. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang laban. Thanks so much Madam sa pagdalaw sa aking munting bahay. Nalit na si host na mag prepare kasi ang daming mga premiere. Katatapos ko pa lang yung trabaho ko Madam. Ayan Madam, binigyan kita ng jacket mo. Ayan guys, thanks so much. May nagko-congratulate na sa akin, hindi pa tapos yung laban ko. Tapos na po yan bukas, sabi ni Madam Batanggil yung Italiana. Yahoo, sabi ni magpalit channel. Ayan, kamusta po, sabi ni magpalit channel. Okay lang sir, medyo malapit-lapit na sa katotohanan. Sana nga po makatapos na within this month, kung luluobin ng Diyos makapag-graduate na rin tayo. Salamat sa mga taong nagmamahal sa aking channel na walang iba si Madam Batanggil ang Italiana, si Manang Libis channel, at saka yung mga pinakbot team, saka yung mga anak ko sa Pinas, saka yung mga pamangkin ko na mga nag-play sa akin. Thanks so much. Salamat guys. Alam nyo na kung sino-sino kayo na aking mga pinapasalamatan. Hindi paano ba sabihin, hindi sapat yung salamat na salita para magpasalamat sa inyo guys. Thanks so much. Congrats in advance host, sabi ni QWERTY experiment. Sino po ito? Hello sa lahat, sabi ni QWERTY experiments. Sino po sila? Anong GC po kayo? Nakabilang?
QWERTY experiments. Thank you so much sa pa-congrats mo in advance. 6 million people in the house. Thank you so much. Salamat po. Wala po akong GC, sabi ni QWERTY. Ayan, thanks so much. Nakikita ko lang sa notification na LS ka po, sabi ni QWERTY Experiments. Wow, salamat. Ayan, may jacket ka na. Sir ba? May jacket ka na, sir. Pwede kang mangisda dyan. Pwede kang magbaba ng iyong bahay kung gusto mo. Kung ayaw mo namang magbaba, mano-mano na lang yung pangingisda natin para hindi tayo mabawasan. 31 na lang kulang, kaya okay na yan bukas, sabi ni Madam Batanggiliang Italiana. Sana nga po, ma'am, matapos na. Ay, baka malubat na naman ako, hindi ko na naman makuha yung ang bilis kasing malubat kasi daming mga nag-pre-premiere na sinusuportahan. Na late nga po ako sa mo kanina, pati si Amy, puro replay na lang yung ginawa ko. So busy Friday, so busy. Thanks so much, QWERTY Experiments, sa pagdalaw sa aking munting bahay, and Madam Batanggiliang Italiana, for the first time na nakapasok ka sa bahay ko. Thanks so much, Madam. Si Manang Levi nasa hospital pa hanggang linggo yata o bukas. Welcome po, sabi ni QWERTY Experiments. Thank you so much. Maingay dito sa kapitbahay namin. May nagkakaraoke dyan sa baba. Nadidinig po ba? Maingay sila. Ayan, QWERTY Experiments nagbaba ng kanyang bahay. Guys, lablabin na rin natin. At kung hindi mo pa kadikit si host, dikitan mo na rin. Pero dikit na tayo siguro kasi nag-notify sa'yo yung LS ko. Di po ba? Ayan, lablabin mo na yung mga andyan si Madam Batanggiliang Italiana, si Magpali Channel, saka si Madam Evelyn Farm and Friends. Ayan, andyan sila. Lablabin mo na sila kung gusto mong mangisda para dumami naman yung mga bananas. Welcome po. Pahinga muna ako, Mama Norms, kasi pasok pa mamaya 6 PM dito. Salamat, Madam. Thank you so much sa pagdalaw at sa mga tulong at sa mga support mo, Madam. Thanks so much. Love you. Madam, yung video mo, huwag mong kalilimutan, huwag kang mawawala kasi i-premiere ko din yan gaya ni Manang Levi. Para masaya, di po ba? I-premiere ko din yun para makita nila kung sino yung mga sumuport sa channel ko. Okay po, gawa ko ako mamaya sa Thanks so much, Madam. Salamat talaga. Salamat talaga sa inyo. Six million people in the house. Thanks so much. At saka sa anim na patamsak. Salamat, guys.
Ayan, 7 million people in the house. Thanks so much guys sa mga nakabidyo-bidyo dyan. Salamat. Magparamdam naman kayo para maikausap si host. Para hindi antukin. Pare-parehas tayong magising. At maingay dito sa baba namin. Hindi na naman magpapatulog yung mga yan. Kaya puro puyat na ako. Napupuyat na sa pag-LS, napupuyat pa sa sa kapitbahay. Curti Experiments, andyan pa rin. Thanks so much. Salamat sa 11 million people in the house. At saka sa 7 na tamsak, guys. Baka may nakakalimot na hindi pa nag-tamsak dyan. Renz Temple Vlog, play kita bago ako matulog, host. Sabi ni Renz Temple Vlog. Thanks so much, Renz. Salamat. Hindi ka nag-LS kanina? Wala kang LS kaninang nakita ko. Salamat sa mga nagpe-play sa bahay ko. Yung mga nagmamahal sa Mama Norm's Kitchen. Thumbs up po, sabi ni Inting Kabisote Channel TV. Thanks so much, Palong. Salamat sa mga patamsak mo. Curti Experiments, naglilinis ako kaya kikinig lang sa'yo, sabi ni Curti Experiments. Okay lang, Sisi ba o kuya? Hindi ko makita yung profile mo eh. Salamat Inting Kabisote Channel TV sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Ilan pa ba ang kulang mo sa WH mo? Malapit na ba? Sisi, good. Sisi, asaan ka dito? Andyan ka ba sa Pilipinas o nasa overseas? Ten million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Magparamdam kayo para hindi tayo antukin. 3:30 PM dito, sabi ni Curti Experiments. Ay, saan banda Sisi? Renz Temple Vlog, bakit may naririnig akong music? Baka ma-CPR. Ay, i-mute ko. Ang lakas kasi nakasaray na yung bintana. Ma-CPR ako. Malakas pa rin. Ang lakas. Naririnig pa ba, friends? Sinara ko na lahat ng bintana. Ang lakas nga andito lang sa baba namin. Nakamarinig ni Lolo. Paano nga? Ko na. I-mute ko. Mute ko na. Naririnig pa rin Mute ko na lang.
Thank you so much guys sa 10 million people in the house. Salamat sa pagsama nyo sa akin. Minumute ko kasi masyadong maingay. Nakasarado na lahat ng bintana. Naririnig pa rin kaya uh, i-mute ko. Salamat guys sa 10 million people in the house still there. Thanks so much guys. Sa mga nag-BG dyan, salamat po. QWERTY Experiments, thanks so much Sisi. Rin Simple Vlog, salamat sa pagstay. Saka kay Inteng Kabisuti Channel TV, ayan, nandyan din. Saka si Madam Evelyn Fam and Friends, Madam Batangilang Italiana, ayan, Magpalit Channel, ayan, thanks so much. Salamat guys. Salamat sa pagsama nyo sa akin ngayong gabi. At sana makuha na natin yung dapat nating makuha pa na natitirang WH para makatapos na rin tayo. Ayan guys, thanks so much sa 10 milyong andyan. Saka sa siyam na patamsak nyo guys. Salamat. bigla ako nagulat, sabi ni Sisi QWERTY Experiments. Bakit Sisi? Bakit bigla kang nagulat? Biglang nagsalita. Ila Yusiko, tamsak dan host, sabi ni Madam Ila Yusiko. Thanks so much, Madam. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Salamat, Madam Ila Yusiko. Salamat po. Welcome host, sabi ni Madam Ila Yusiko. Ayan. Ayan guys, si Madam Ella Yoshiko ay from Japan. Lablabin na rin natin siya. Isa na siyang monetized channel. At kung puntahan natin yung kanyang bahay ay don't skip the harang guys. Para makatulong din tayo. Ayan, QWERTY Experiments. Tahimik kasi kanina. Sabi ni QWERTY Experiments. Nag-mute kasi ako kanina Sisi kasi masyadong malakas yung yung kumakanta. QWERTY Experiments, hi po Miss Ella, sabi ni QWERTY Experiments. Ayan, maglablaban na kayo guys kung hindi nyo pakadikit. Si Madam Ella Yoshiko is from Japan. Ayan, naghihiyawan sila. Ano ba? Naghihiyawan pa. Ito po at QWERTY Experiments, sabi ni Madam Ella Yoshiko. Ayan guys, lablabin na natin si Madam Ella Yoshiko. She's from Japan. And sis QWERTY Experiments, kung hindi mo pa kadikit si Madam Ella, lablabin mo na. Unahan mo na siya at lalablabin ka rin niya. Ayan guys, i-mute ko ulit. Maingay talaga.
Salamat guys. 10 million people in the house is still there. Salamat, salamat. Huwag kayong magugulat kung bigla akong magsasalita kasi pagka natapos yung kumakanta, ina-unmute ko. Prince Temple Vlog, andyan pa rin. Matutulog ka na, Sisi. QWERTY Experiments, andyan din siya. Thanks so much. Thanks so much, Sisi. QWERTY Experiments. Saan ka banda dito? Saan ka banda, sis? Queerly? Tikit na po. At QWERTY Experiments, sabi ni Madam Ella Yosico. Ayan. Sis QWERTY Experiments, dinikitan ka na daw ni Madam Ella Yosico. Babalik na rin, Sisi. Lablabin na rin natin si Madam Ella Yosico. She's from Japan. Kaya lablabin na rin natin. Sa Germany, sis. Oh, Germany. So, kasama mo si Madam Angie Cor. Angie Cor Vlog, andyan din siya sa Germany. Friend ko rin siya, kay Jessico, andyan din sa Germany. QWERTY Experiments, balikan po kita later. Nakita ko na bakas mo, sabi ni QWERTY Experiments. Ayan, si QWERTY Experiments guys ay from Germany. At saka si Madam Ella Yosico is from Japan. At saka si Renz Dimple Vlog ay andito rin siya sa Hong Kong. At saka si Madam Evelyn Pham and Friends. Saka si Magpali Channel is in Taiwan. Ayan guys, magdikitan na kayo. Puro mga nasa overseas tayo. Walang thank you, sabi ni Madam Ella Yosico. Walang nasa Pilipinas. Tulog na lahat yung mga nasa Pilipinas. Walang taga Pilipinas ngayon. Puro nandito sa overseas. Ayan yung mga gising. Yung mga Pilipinas naghihilik na. Tulog na sila. Pero tayo dilat na dilat pa. Dilat na dilat pa ang ating mga mata dahil kay YT. Naririnig pa rin po ba yung kumakanta? Baka ma-CPR nga ako dito. Madam Ella, premiere mo ba yung binaba mo dito? Tingnan ko nga. Live chat. Yaritos. Dinig pa din? Alala. I-mute ko ulit. Ano ba? Baka ba? Care lang yan. Baka paluin ako ni Lolo. Dinig sis, pero di naman namin makuha kung anong kanta kinakanta nila. Chinese po madam yung Chinese po Sisi yung kinakanta. Kere lang yan, sabi ni mahina boses mo host, sabi niya. Mahina kasi madam katabi ko yung alaga kong matanda, tulog na. Yan din ang sabi ni Sir Ogie, mahina daw yung boses ko. Alangan naman na maggangawa ako dito. Kakwarto ko kasi yung alaga ko madam na matanda, kaya mahina yung boses ko. Maligalig po kasi pagka gising. Kaya ayan, wala kasi akong mapuntahan dito sa bahay nila, kung saan ako sulok ng bahay nila para mag-LS. Kaya dito na lang po sa kwarto.
habang tulog na siya. Kaya ayun po. Okay po, sabi ni Madam Ella Yosico. Salamat, Madam. Hope you understand. Kasi nga, kasambahay lang tayo dito, kaya mahirap. Kaya gusto ko na rin umuwi para doon na lang sa Pilipinas mag-vlog para makangawa ng ngawa. Dito talagang limitado yung oras, tapos wala ka pang kalayaan na mag-LS dito. Kaya ayan, mahinang mahina daw yung boses, nakaka-inlove daw, sabi ni Kuya Ugi. Natatawa ako kay Kuya Ugi kagabi, sabi niya, ang hina ng boses ni host, nakaka-inlove, sabi niya. Loloko ako ni Kuya Ugi. Ayan, 10 million people in the house. Thanks so much. Ayan, tawang-tawa na si Madam Ella Yosico. Natatawa na tuloy si Madam. Kaya ayan, ang hirap po. Ang hirap po ng sitwasyon po namin dito sa Hong Kong. Buti sana kung may kwarto din po akong sarili. Kaso lang hindi po pwede kasi talagang alagain na itong alaga kong matanda. Kaya magkatabi kami dito sa kwarto niya. Kaya lang magkaiba rin kami ng bed. Iba yung bed niya, iba yung bed ko. Kaya ayan guys, thanks so much sa inyong pag-stay. 11 million people in the house, thanks so much. Birthday experiments, para ka pong DJ sa radio. Bakit naman sisi? Bakit naman parang DJ? Di ba yung DJ malakas ang boses, tapos yung nagbabasa ng mga sulat ng mga broken heart. Ayun, siguro bagay ko. Tapos habang nagbabasa ako, tawag doon, with feelings. Tapos pagka nakakaiyak, umiiyak din ako. Ganon. Ganon. Parang sino ba yun? Si Helen Bella noon. At saka ngayon si Mel Chanco, o kaya si Dear Charo. Ganon. Real Simple Vlog. Ganyan pa rin. Natawa tuloy ako sa sinabi ni si Squirty Experiments. Umiiyak ako dito. Bakit? Squirty Experiments, umiiyak ako dito. Sabi ni si Squirty Experiments. Si Squirty Experiments, naghihiwa ng sibuyas. Haha, sabi ni si Squirty Experiments. Ako rin. Kahit isang peraso lang na sibuyas, talagang napapaiyak niya ako. Grabe. Isang hiwa mo pa lang sa sibuyas, talagang papatak na yung luha. Grabe. May asawa ka na, Sisi? O single pa lang? Sana all makarating sa Germany. Winter na ba dyan? Malamig na? Tapos yung isa nasa Ireland. Ayun, puro mga nag-i-snow. Tapos yung kaibigan kong isa nasa saan ba yun? Oslo, Norway. Ayan. Si Manang Libis Channel at saka si Batanggil Batanginyang Italiana is nasa Italy. Tapos si Madam Ella Yosico is nasa Japan. May asawa sis. Andyan din. Foreigner.
Hirap din ng buhay, sabi ni QWERTY Experiments. Bakit naman? Puro trabaho. Ayan tayo sis, pagka nasa overseas tayo, trabaho, bahay, ganun lang. Tapos, pasyal-pasyal din pag may time. Ganun lang. Ganun lang ang buhay. Kaya, mahirap talaga pagka dito sa abroad. Buti nga kung kasama mo yung asawa mo dyan. O diba, kasama mo yung family mo. May anak ka na rin, sisi? Napagod na yata yung kumakanta. Salamat naman at natapos na sila. Natapos na kaya? O huminto lang? Tingnan ko nga. Andyan pa rin. Andyan pa rin sila. Baka nagpahinga lang. Uminom lang ng tubig. Wala pong anak sis. Ay, bakit naman? Sayang. Gumawa kayo ng baby nyo. Gabi ba ang balik? Sabi ni Gabi ba ang balik? Malungkot dito, sabi ni QWERTY Experiments. Kahit saan sisi, kahit saan naman pag nasa abroad ka. Maliban na lang kung kung marami kang mga kaibigan, mga kababayan dyan. At magtipon-tipon din kayo. Dito sa Hong Kong, masaya naman kung kung araw lang ng day off kasi nagkikita-kita kami. Lalo na ngayon na uso yung dito nga, yung mga vlogger. Ayan, nagmi-meet kami. Kaya nung in-upload kong video, na-meet ko yung tatlong kasama kong vlogger nung last Sunday. Kaya ayan. Lahat naman malungkot pag nasa malayo ka. Iba yung buhay natin sa Pilipinas kasi. Unless nakasama mo yung family mo dyan para tapos gumawa kayo ng baby mo para may pagkaabalahan ka. Asawa ko nagtatrabaho, gabi pa ang balik. Malungkot dito, sabi ni Sisi QWERTY Experiments. Ganyan talaga sisi, buti nga may asawa ka dyan. Para at least may katabi ka sa pagtulog. Kami dito, unan na magkabilaan, tapos may unan pa sa paa. Bali, apat na unan. 10 million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat guys sa mga nagbibigi-bigi dyan. Thank you guys sa pag-support. At sana makuha ko na rin yung natitira pang WH ko ngayong gabi. Para na bukas. Kung luluubin ng Diyos na ibigay sa akin ni Lolo ngayon yung natitira pang WH ko para makompleto ko na. Kaya ayan, thanks so much guys sa 10 million people in the house sa inyong mga support sa akin ngayong gabi. Salamat.
QWERTY Experiments is still in the house. Thanks so much. Salamat Sisi sa pagbantay sa akin ngayong gabi. Salamat. At nakilala kita from Germany. Yan, nagising na yung alaga ko. Nagising na naman siya. Okay sis, anong pangalan mo sa FB? Crystal Card. Ayan. Screenshotin ko para yan ako mamaya. Crystal Card. Ganun ba yun? Pag-pronounce. Ayan, add kita sisi. Ako ang pangalan ko sa FB, Norma Ibay. Pwede pong i-search na sisi kung may iba kang CP dyan. Crystal Car. Ayan. Ang hirap i-pronounce. Crystal Car. Ayan. Thanks so much sisi. I-add kita. Para makipagtsikahan. Monetize ka na, sisi. Moni ka na ba, sisi? Pauline. Ayan. Pauline. 6 na tusok ko, sisi. Si madam pala to. Thanks so much, madam. Pauline May Galinato, 6 na lang tusok ko sisi. Help ko rin si Gmo. 1 CP nilagay ko sa kanya, sabi ni Madam Evelyn from Anvers. Thanks so much, madam. Muni na. Congratulations. Pero di pa sumasahod. Ilang months ka na, sisi? Nana Muni. Buti ka pa, namuni na. Pauline May Galinato, Evelyn from Friends. Ako, sabi ni Madam Evelyn. Yes, madam. Salamat po. Yearlove Channel. Hi po, Mama Norm. Sabi ni Yearlove Channel. Ayan, guys. Thanks so much. Di ako makasagot agad, sis. Naghuhugas ako, hehe, sabi ni QWERTY Experiments. Okay lang, sisi. Tapusin mo muna yung paghuhugas mo. Yearlove Channel. Hi po, Mama Norm. Sabi ni Yearlove Channel. Sir Boy TV. Thumbs up host. Sabi ni Sir Boy. Thanks so much, sir. Tapos na bang work mo? Nag-dinner ka na ba? Ayan, guys. Lablabin na rin natin si Sir Boy para madagdagan din yung kanyang bananas at makagraduate na rin. Si Sir Boy is from Saudi Arabia. Ayan. Madam Evelyn, kung hindi mo pakadikit si Sir Boy TV, pakidikitan naman siya. At si QWERTY Experiments, lablabin mo na rin si Sir Boy TV
Pauline May Galinato, 2 months, September 17 ako namuni, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan. Sorry Boy TV. Tapos na. Paksew na isda. Wala po akong work ngayon. Rest day. Ay oo nga, Friday. Friday pala ngayon. Kaya pala, nag-iikot sa Sorry Boy. Sorry Boy TV, nagbaba ng kanyang bahay. And guys, lablabin na rin natin si Sorry Boy TV para makagraduate na rin siya ng grade 6. Grade 6 na ba, Sorry Boy? Or grade 7 na? Ayan, lablabin mo na rin si Square T Experiments. She's from Germany. Ayan. Lablabin na rin natin. Jerlop Channel, Reboy TV, dan po, sabi ni Jerlop Channel. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Jerlop Channel. Ayan si Reboy. Maglablaban na kayo ni Jerlop Channel. Ayan guys, 11 million people in the house. Thank you so much. Napagod na yung mga kumakanta dyan sa baba. Kaya OTW, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan. Jerlop Channel, Reboy TV, dikit pala dati, boss, sabi ni Jerlop Channel. Ayan. Dikit na daw kayo, sabi ni Jerlop Channel. Jerlop Channel, Reboy TV, dikit pala dati, boss, sabi ni Jerlop Channel. Ayan, sa Reboy TV, dikit na tayo, Jerlop, sabi ni Reboy TV. Evelyn from Unfriends, lipat ako, haha. Makidikit din, sabi ni Madam Evelyn from Unfriends. Okay, madam, maglablaban na kayo dyan. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sir Reboy. Sir Reboy TV is from Saudi Arabia. Saka si Jerlop, saan po kayo? Hindi ko po natanong kung saan po kayo. At andyan din si QWERTY Experiments. She's from Germany, madam. Ayan, si Madam Evelyn from and Friends ay andito rin sa Hong Kong. Siya yung nakasama kong nagmukbang sa Jollibee na in-upload ko rin noon. Cagayan de Oro po ako, boss, sabi ni Jerlop Channel. Ayan, taga Cagayan de Oro pala. Bisaya ka, sir? Bisaya ba yung sa Cagayan de Oro? Si Madam Evelyn Fam and Friends ay rin yata. Bisaya rin yata. Madam Evelyn, Bisaya ka rin ba? 10 million people in the house. Thanks so much. 11 pala. Dating dikit, Sir Jerlop. Dinikitan kita kay Pauline, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan guys, si Madam Evelyn, lablabin na natin kasi marami siyang mga alagad. Marami siyang mga bananas na ipamimigay sa inyo. Bisaya din ako, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan. Si Jerlop, Madam Evelyn ay taga Cagayan de Oro daw siya. Baka magkapit bahay lang kayo. Ayan, sa Reboy TV, lablabin muna natin si Madam Evelyn Fam and Friends. Andito rin siya sa Hong Kong. Hindi ka magsisisi kung didikitan mo si Madam Evelyn kasi marami siyang mga bananas na ipamimigay sa'yo para makagraduate ka na rin sa Reboy. At sabi ni Manang Levy na please dikitan si Reboy para makagraduate na, sabi ni Manang Levy's channel. Kung gusto nyo mag-monetize
pa-member kayo sa akin, di ko, di ko kayo binitawan, sabi ni Madam bibitawan, sabi ni Madam Evelyn from and Friends. Ayan guys, kung gusto nyong mamuni, punta kayo kay Madam Evelyn, pa-member kayo sa kanya para i-play niya kayo hanggang mamuni kayo. Ayan, at may mga pabananas at WH siyang ibibigay sa inyo. So, ayan guys, lablabin na natin si Madam Evelyn from and Friends. Hindi kayo magsisisi na didikit sa kanya kasi may mga pa-WH siya at saka marami siyang bananas na ibibigay sa inyo guys. Kaya ayan, lablabin na natin si Madam Evelyn from and Friends. Andito rin siya sa Hong Kong. Na-meet ko na rin siya ng personal. Nakasama ko na rin siyang magmukbang sa Jollibee. QWERTY Experiments at Evelyn Fam and Friends. Ako naman, waray. Waray pay si Madam QWERTY Experiments. Ayan, Madam Evelyn, waray daw si QWERTY Experiments. Nasa Germany naman siya. Surigao del Norte. At Evelyn Fam and Friends, okay na po, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan. Si Sir Reboy TV guys is from Saudi Arabia. Ayan, lablabin na rin natin si Jerlove Channel. QWERTY Experiments on the way po, sabi ni Jerlove Channel. Ayan. Jerlove Channel, QWERTY Experiments, pwede makidikit, sabi ni Jerlove Channel. Oo naman. Magdikitan kayo guys, maglabdaban. Jerlove Channel, bahay po muna pala. QWERTY Experiments, sabi ni Jerlove Channel. Evelyn Fam and Friends, silingan kami ni Ma'am QWERTY. Silingan kami ni Ma'am QWERTY Experiments. So, magkapit bahay kayo, Madam Evelyn. Surigao del Norte, tapos Waray. Tapos, Cagayan de Oro naman si Jerlove Channel. Ayan, puro kayo mga Bisaya nga andito. Mabibinta na ako na Ilocana. Mag-isa lang ako Ilocana. Si Sir Reboy, ano rin siya? Surigao at Waray. Surigao at Waray. Si Sir Reboy din sa ano rin siya Bisaya rin yata. Pero yung kanyang asawa is Ilocana. Ayan, puro kayo mga waray-waray. Hihi, Ilocano, sila kay ko, sabi ni Madam Evelyn. Ayan, Ilocano at gayam, tila kayo, Madam, apayang kayo nga anyo ang mutek sa uti Ilocano. Si Sir Reboy din, taga Pangasinan din daw yung asawa niya. Pero hindi rin marunong mag-Ilocano. Evelyn Fam and Friends, Jerlove Bisaya, nakita ko sa video, sabi ni Madam Evelyn. QWERTY Experiments at Evelyn Fam and Friends, tapos na po sa'yo, sabi ni Sis QWERTY Experiments. Ayan, tapos na daw sa'yo, Madam Evelyn. Sir Reboy TV, Tagalog ako host. Ay, sorry. Reboy TV, Cavite, Marinduque, asawa ko, Pangasinan, sabi ni Sir Reboy TV. Ay, sorry po, Sir Reboy. Tagalog pala. Marinduque. Evelyn Fam and Friends, Ilocos Norte, Morales, apelyido kaya Morales. Simong version, sabi ni Madam Evelyn. Ilocos Norte. Ilocos Sur, Madam, yung mother ko sa Kandun.
Candon City. Jerlove Channel, QWERTY Experiments done, sabi ni Jerlove Channel. QWERTY Experiments at Reboy TV done po, sabi ni QWERTY Experiments. Sorry guys, nagising yung alaga ko. QWERTY Experiments at Reboy TV done po, sabi ni QWERTY Experiments. Evelyn Fam and Friends, baba kayo mga bahay nyo guys, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan. Jerlove Channel, QWERTY Experiments, sana po mapansin mo ako, sabi ni Jerlove Channel. Ayan, mapapansin ka, Jerlove Channel. Basta mag-iwan lang ng tamang bakas para mabalikan ka. Ayan. QWERTY Experiments, Jerlove Channel, done na din po sa'yo, sabi ni QWERTY Experiments. Jerlove Channel, QWERTY Experiments, sana po mapansin mo ako, sabi ni Jerlove Channel. Ayan, done na daw sa'yo, Sir Jerlove Channel. Evelyn Fam and Friends, Sir Reboy TV, dikit kalimbang, may kamote, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Jerlove Channel, QWERTY Experiments, salamat, sabi ni Jerlove Channel. Ayan, salamat daw CC QWERTY Experiments, sabi ni Jerlove Channel. Reboy TV OTW po, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan guys, magpakarami kayo ng mga bananas. At andyan si Madam Evelyn, siya ang bahala sa inyo na magparami ng mga bananas nyo. Ayan guys, kung gusto nyo magpa-member kay Madam Evelyn Fam and Friends, open ang kanyang member. Ayan. At marami siyang mga pabananas na ibibigay at saka mga pa-WH. Ayan, may LS din siya every morning, 8 a.m. every day yon hanggang hapon. Hanggang hapon na yata yun. Donglang's Life. Sabi ni Donglang's Life. Nanay, sabi ni Donglang's Life. Ayan, Donglang. Kung gusto mong mangisda, maraming mga bago dyan. Evelyn Fam and Friends, Ilayosiko Dan. Dan sa'yo, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan, baka nasa work na si Madam Ella Yosiko, Madam Evelyn. Donglang's Life, tamsak na po, sabi ni Donglang's Life. Salamat Dong sa patamsak mo. At sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay, salamat. QWERTY Experiments, hi po at Donglang's Life, sabi ni QWERTY Experiments. Ayan, Donglang's Life, hi daw, sabi ni QWERTY Experiments. Ayan, Donglang's Life, pakidikitan na rin yung mga andyan, si QWERTY Experiments, she's from Germany, Donglang, at saka si Madam Evelyn Fam and Friends, andito rin siya sa Hong Kong.
kasama ko. Andyan din si Sir Reboy TV from Saudi Arabia. Saka si Jerlove Channel is from Surigao. Ayan, baka kapitbahay mo rin yung mga yan dong, kasi puro mga Bisaya sila. Puro Bisaya yung mga bisita ko ngayon. Evelyn Fam and Friends, 12 hours, 7 p.m. ako and sabi 7 p.m. ako and LS, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan guys, ang haba ng LS ni Madam Evelyn. Hi po at QWERTY, sabi ni Donglang's Life. Ayan, Jerlove Channel, QWERTY Experiments, okay lang po ba ang bakas ko po, sabi ni Jerlove Channel. Evelyn Fam and Friends, Ma'am QWERTY, bahay nyo ma'am, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan, Sis QWERTY, pakibaba yung bahay mo para isdain ka rin nila ni Madam Evelyn. Donglang's Life, sabi ni Donglang's Life. Ayan, si Donglang's Life ay isa na rin siyang monetized channel guys. At pakidikitan na rin at lablabin. Andun siya sa Bulacan. Ayan. QWERTY Experiments at Donglang's Life, done po, sabi ni QWERTY Experiments. Ayan, Donglang, done na daw sa'yo, sabi ni QWERTY Experiments. Si Sis QWERTY Experiments is from Germany. Ayan. QWERTY Experiments as Jerlove Channel, love the comment po, sabi ni QWERTY Experiments. Wow, sana all. Love yung mga comments. QWERTY Experiments, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, lablabin na natin guys. Reboy TV at QWERTY Experiments, done na po, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan, 12 million people in the house. Thanks so much guys. At saka sa 14 na patamsak nyo. Salamat, salamat. Jerlove Channel, QWERTY Experiments, salamat po, sabi ni Jerlove Channel. Ayan guys. Madam Evelyn Fam and Friends, dikit kalimbang sa'yo, Ma'am QWERTY, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan. Puro mga monetized channel yung mga andito guys. Si Madam Evelyn Fam and Friend is from Hong Kong. Isa na rin siyang monetized channel guys. Si Sis QWERTY Experiments from Germany, monetized channel na din. Si Donglang's Life, she's from Bulacan at monetized channel na din. Ayan, Donglang's Life, dito lang po nanay, sabi ni Donglang's Life. Thanks so much, Dong. Sabi ni Donglang's Life. Evelyn Fam and Friends, dikit kalimbang sa'yo, Ma'am QWERTY, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Donglang's Life, maraming salamat po nanay, sabi ni Donglang's Life. Thanks so much din sa pagdalaw ulit, Dong. Donglang's Life, congrats in advance po, sabi ni Donglang's Life. Thanks so much, Dong. Pagawa ako ng video muna pa congrats para i-premiere ko. Huwag kang mawawala. Ayan, Evelyn Fam and Friends, baba mo, Donglang's Life, bahay, sabi ni bahay mo, Donglang's Life, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan, Reboy TV, nagbaba ng kanyang bahay. Donglang's Life, isang tulog na lang, nice, sabi ni Donglang's Life. Sana nga. Donglang's Life, wag na po tayo matulog na matutulog tayo kasi kaya ko nga sinabing isang tulog na lang. Tapos hindi naman tayo matutulog eh. Asa na yung tulog? Asa na yung isang tulog?
Kaya kailangan matulog pa rin tayo, 'di ba? Ayan, asahan ko yung video mo, Dong. Dong Lang's life, isang tulog, huwag na lang matulog para tapos agad. Sana nga ganon. Dong Lang's life, ciao, sabi niya. Ganon na nga. Sana nga ganon. Sana nga ganon na lang na huwag nang matulog para matapos na. Tapos agad. 11 million people in the house. Thank you so much. Salamat, salamat. Ibaba mo daw yung bahay mo, Dong. At isdain ka rin nila. Evelyn Fam and Friends, o diba sabi ko sis, Sunday ka maka-apply, hehe, estimated na kasi yung bigay ni Lolo, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Kaya nga po, sana nga okay na bukas. Yellow Channel, andyan pa rin, thanks so much. Your Love Channel, isdain mo na rin si Dong Lang's Life. Ayan, gising pa si Ren's Temple Vlog. Is still in the house. Thanks so much, Ren's. Ayan, magdikitan na kayo, guys. Dong Lang's Life. Oh, nanay, sabi ni Dong Lang's Life. Hello po sa lahat, sabi ni Dong Lang's Life. Ayan, guys, kung hindi pa natin kadikit si Dong Lang's Life, lablabin na rin natin. Isa na rin siyang monetized channel. Siya ay nasa Bulacan. Ayan, pinatay na ng alaga ko yung ilaw. Madilim na. Buenas. QWERTY Experiments at Ren's Temple Vlog. Hi, sabi ni QWERTY Experiments. Nakikinig lang sis, sabi ni QWERTY Experiments. Evelyn Fam and Friends, linis bahay ka sis bago apply kasi si Mix na standby 1 month kasi may content issue. Ay, paano kayang maglinis? Ipapabisita ko kay Jen Moments yung bahay ko. Kung ano. Ano yung content issue, Madam Evelyn? Paano po yun? Madilim na yung ko. Pinatay na nung matanda yung ilaw namin dito sa kwarto. Oo, si serious content. Alala. QWERTY Experiments at Evelyn Fam and Friends. Paano pong content issue? Sabi ni QWERTY Experiments. Ayun. Reuse content daw, sisi. Parang copyright. Ayan. Parang copyright daw po. Yung content issue. Painom nga ako. Nauuhaw na. Ano yun, Madam Evelyn? Yung music ba? O ano? Yung video? Paano yun? Yung upload niya, upload din ng ninja niya. So ibig sabihin, na nag-double upload yung video niya. Kayo ninja ko walang upload, walang video. Nakape kasi na doble yung pag-upload.
nakita ng mga creators, matches content, nakatatak. Oh, talagang talagang maraming tauhan si Lolo. Nakikita talaga. Pinapasyalan lahat-lahat. Yung kanina, Madam Evelyn, akala ko alam ko na yung mag-schedule ng premiere. Hindi naman pala. Isinet ko pa naman ng November 29, Sunday, 10 a.m. IT expert, kalaro natin sabi ni Madam Evelyn. Kaya nga po, mga IT expert ang mga nasa YT. Samantalang yung mga nagwa-YT, walang kaalam-alam. Ako na yung isa doon. Wala akong kaalam-alam sa IT. Ultimo pag-schedule ng premiere, hindi ko pa alam. Naku. Ren Simple Vlog, may virtual heart pa siya. Hindi ka pa rin tulog, Sisi. Nag-play ka pa sa mga nanalo sa'yo. Hindi ka naman nag-LS kanina. Ayan guys, love-labin na rin natin si Ren's Dimple Vlog. Isa na rin siyang monetized channel. She's from Hong Kong also. Andito rin siya sa Hong Kong. Nag-ALS siya tuwing 1 o'clock p.m. to 3 o'clock. Every Monday to Friday ang kanyang LS. QWERTY experiments, andyan lang. Thanks so much, Sisi, sa pagstay. Nadikitan mo na rin ba si Ren's Dimple Vlog? Si QWERTY experiment? Evelyn Pam and Friends. Iyaan na yan, sis. Basta may revenue kahit pakunti-kunti, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Oo nga po. Hindi mo naman ginawa, mami, yung sinasabi mo na mag-viral na video mo. Gumawa ka ng viral na video. Evelyn Fam and Friends, Ren's Dimple Vlog, pababa bahay mo, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan, Ren's Dimple Vlog, pababa daw ng bahay mo at lalablabin ka ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan, Ren's Dimple Vlog, si Madam Evelyn Fam and Friends ay andito rin siya sa Hong Kong. Siya yung kasama kong nagmukbang sa Jollibee. Na hindi naman namin naubos. May take out pa. Evelyn Fam and Friends, yung nakatungang ako. Oo, di napansin. Di napansin sabi ni Madam Evelyn. QWERTY experiments at Ren's Dimple Vlog, dan po, sabi ni QWERTY experiments. Ayan, Ren's Dimple Vlog, dan na daw sa'yo si Sis QWERTY experiments. Ayan, lulubin na rin natin, guys. Mahirap magkaroon ng viral na video. Ano kaya yon? Ayan, 9 million people in the house is still there. Thanks so much.
Salamat po sa pagsama sa akin ngayong gabi at sa kasama kapatamsak nyo guys. Salamat, salamat. Evelyn, fam and friends, kumain ako ng 4 na chicken ng Jollibee, kaya sabi ng nanay ko, kawawa maging asawa ko kasi malakas ako kumain, hehe, sabi ni Madam Evelyn. Okay lang, basta masipag, mapapakain at mapapakain ka rin. Renz Dimple Vlog at Curty Experiments noted with thanks po. Babalikan po kita, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, Renz Dimple Vlog, si Curty Experiments, she's from Germany. Ayan, may bago tayong kaibigan na from Germany. Isa na rin siyang monetized channel. Ayan, puro kayo monetized channel lang andyan. Napagod na yung mga kumakanta. Kanina pa kasi alas 8 yun eh. Alas 8, nag-umpisa na silang kumanta. Evelyn Fam and Friends, welcome to the club. Welcome to the club na sisi, sabi ni Madam Evelyn. Wala pa, mami. Isang tulog pa nga eh. Isang tulog pa nga para ma-welcome. Gawa ka rin, mami, ng video mo para i-premiere ko din yon. Renz Dimple, gawa ka rin ng video mo. At saka kay Sis QWERTY Experiments. Sisi, paggawa ako ng video rin. Napaka-congrats. I-send mo sa messenger ko para i-premiere ko. Sige. Sige, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Salamat, mami. Ayan guys, paggawa ako sa inyo ng pa-congrats na video para i-premiere ko rin yon. At sana makuha na natin hanggang bukas yung natitira pang WH. Evelyn Fam and Friends, 6 minutes lang allowed sa messenger, sis. Mami, kahit 2 minutes lang. Kahit 2 minutes lang. O kaya kung may WhatsApp kayo, pwede rin, mas mahaba dun sa WhatsApp. 6 minutes, na yun, mahaba na. Okay, sabi ni Madam Evelyn. Kahit 2 minutes, 3 minutes, ganon, mami. 4 minutes, okay na yun. Bilisan mo na lang magsalita. Para masaya. Ayan. Lahat kayo na naging bahagi ng tagumpay na aking nakamit ay tagumpay nyo na rin. Kaya pre-premiere ko yung mga gagawa ng meron, wait, inbox ko sa'yo. WhatsApp ko, sabi ni Ma'am Evelyn Fam and Friends. Sige po, mami. May WhatsApp din ako kasi WhatsApp ang gamit ng mga alaga ko. Ayaw nila ng messenger. Sinipon na naman ako. Maginaw.
Ren's Temple Vlog at queer experiments done with Kalimbang all po, sabi ni Ren's Temple Vlog. Ayan. Done na daw sa'yo si QWERTY experiment si Ren's Temple Vlog. 8 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Magparamdam naman kayo guys para hindi antukin si host. At anong oras na? Mag-aalas 12 na pala. Seven million people in the house. Thanks so much. Madilim na yung wall ko. Pinatay na nung alaga ko yung ilaw. Hindi na makita yung always believe. Sis QWERTY experiments, may LS ka rin ba? May schedule ka ba ng LS mo? Para madalaw ka rin namin minsan pagka nag-LS ka. Madilim na kahapon, di ko na malintana sa piling mo, sinta. Ikaw ay nagbago. Ano man ang nangyari, di kita iiwan. Ang aking pag-ibig, giliw ko. Ayan, napakanta na ako. 6 million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat at magkantahan na tayo. Magkantahan na lang tayo kasi tahimik na. Lalo akong inaantok. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Di kita iiwan. At bakit iniwan mo ako? Ang aking pag-ibig, giliw ko. 8 million people in the house. Thanks so much. Mami Evelyn, magkantahan na lang tayo. Ren's Temple Vlog, kanta na tayo. Kanta-kanta na dyan para hindi makatulog. Kanta-kanta na kahit wala sa tono. At inaantok na si host. Oo nga, sabi ni Madam Evelyn. Kaya po, naantok na po ako. Pagka alas 12 na. Buti sana kung nakakatulog tayo ng tanghali. May time naman akong matulog ng tanghali, kaya lang nagsusupport ako sa mga nag-ALS. Kaya ni Ren's Temple Vlog kasi alauna yung yung LS
oras niya hanggang alas 3. Kaya ayun, i-mute mo na lang sis, sabi ni Madam Evelyn. Mamaya po, mga alas 12 po, Madam Evelyn. Alas 12, eksakto ko pong alas 12 bago ko i-mute. Sasamahan ko muna kayo na mga nangingisda. 9 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa pag-stay. At malaking tulong na po yan. At sana malaki-laki naman ang ibigay ni Lolo na WH ko ngayon. Kasi mababasa niya yung isang tulog na lang. Ano kaya yun? Baka sabihin niya, ano kaya yun? Ano kaya yung isang tulog na lang? Sabi, ilang oras na sis? Ilang oras na sis? 31 na lang, mami. 31 na lang po. Para eksakto. Pero hindi naman pwedeng eksakto, hindi po ba? Kailangan may butal. Sana nga po bigyan din ako ng malaki-laki ngayon. 2 hours na ba ito? Oo, mami. Ay, 1 hour 36 minutes pa lang po. Wala pang 2 hours. Nalit kasi ako kanina hindi eksaktong 10 o'clock ako nag-umpisa. Kasi nag-attend pa ako ng mga premiere kanina. Pumunta pa ako kay Mix Vlog at saka kay Chef Robert kanina at saka kay Magpali Channel. Palipat-lipat nga ako kanina. Kasi nga sabay-sabay. Hindi ko na nga natapos yung kay Mix kanina. Na ako. Nag-iskapo na. At hinanda ko na tong LS ko. Bakit mami kung 2 hours na? Kuha na yon. Kuha na ba yon pagka 2 hours na? Nakakainis naman kasi itong CP ko. Ang bilis malubat. Hindi makatagal. Kahit na naka-charge. Paabutin mo 4 a.m. Mami, kung aabot. Kasi nga yung battery ko. Kagabi yung ko lang mahigit 5 hours. Hindi pa naabot yung 5 and a half. 5 hours, 16 minutes lang yata kagabi. Iwan ko lang ngayon kasi hindi siya naka-full charge kaninang nag-umpisa ako. Baka baka 3 hours lang abutin. Sana nga umabot hanggang 4. Sakto yun kasi sa akin 6 times 5 30 na kaagad. Oo mami, kung maraming tao, di po ba? Di ba depende naman sa tao na magbantay? Ganun po ba yun, mami? Sana nga maabot ng 5 hours. Kasi naka-charge naman Pero na lang tong isa. 6 ako. 6 ako nakatusok ngayon. Sabi, 6 ako nakatutok ngayon, sabi ni Madam Evelyn. Wow, dami.
6 CP. Saan kaya saan kaya tayo kukuha ng 6 na CP para makasupport din. Grabe. Tapos wala namang load. Buti sa'yo, mami, may wifi ka. Free. Ako wala eh. Kung luludan mo lahat yon, kailangan tatlo. Tatlo yung high load para hotspot na yung tatlo. Nako. Magastos. Squared experiment, sis, PG lang, sabi ni sis Squared experiments. Thanks so much, sisi, sa pabidyo-bidyo mo dyan. Oo, tago lahat, sabi ni Madam Evelyn. Kaya, saan mo itinatago, mami? Tinatakpan mo ng una, di iinit na yon. Kumot. Buti pa yung CP nakakumot. Hindi ba umiinit, mami? Yung CP mo pagka kinukumutan mo. Umiinit. Nilalagyan ko ng electric fan dati. Oo, mami, kasi itong CP ko, kahit andyan lang mainit. Umiinit siya. Ngayong winter na hindi na. Ay, ang galing. Lalamig na, mami, sa next week. Nakita ko sa balita kanina, 17. Magsi-17 na. Kailangan ng magsuot ng wool. Eight million people in the house is still there. Oo, kalabas na mga pang winter. Oo. Kami rin po, mami, naglabas na din ng isang araw. At pinapalabhan nila yung yung mga pang winter nila. Na naman, tawag dun. Marami na namang labahin kasi sabay-sabay. Lamig LS ko 4 PM pa naman start. Tulugan mo muna, mami. Saka ka magpapakita pagka na. Alas 8. 10 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga nagbabantay dyan. Madam Damads of San Diego. Thanks so much. Good morning, everyone. Good morning, everybody. Sabi ni Madam Damads of San Diego. Thanks so much, sisi, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan, guys, lablabin na rin natin si Madam Damads of San Diego. Nasa rin siya, San Diego. Damads of San Diego, query experiment, sabi ni Madam Damads of San Diego. Query experiments, andyan lang.
Thanks so much, Sisi, sa pagbantay. Good morning to midnight pa dito sa amin, sabi ni Madam Evelyn from and Friends. Madam Evelyn, si Madam Damads is from San Diego. Kaya morning nila ngayon doon sa kanila. At ngayon naman sa atin ay midnight na. Queer Experiment, hello po at Damads of San Diego. Ayan, magkakilala na po ba kayo? Magkadikit na ba kayo ni Madam Damads of San Diego? Evelyn Fam and Friends, hello, sabi ni Madam Damads of San Diego. Evelyn Fam and Friends, California, sabi ni Madam Evelyn. Yes po, Madam Evelyn. San Diego, California, USA. Damads of San Diego, yes, sabi ni Madam Damads of San Diego. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Madam Evelyn, Fam and Friends. Ayan, Madam Damads of San Diego, pakidikitan na rin si Madam Evelyn, Fam and Friends. Andito rin siya sa Hong Kong, kasama ko. At maglablaban na kayo kung hindi pa nyo kadikit. Thank you so much, Madam, sa pagdalaw. Wala ba kayong pasok? Ano pa lang dyan? Friday morning. Kami naman ay Friday midnight. Mag alas 12 na pala. So, magsasabado na dito. Eight million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga nagbibidyo-video dyan. Magparamdam naman para may kausap kami dito. At hindi antokin si host. At inaantok na. Madam Damads, regards daw sa'yo, sabi ni Jen Moments. At saka si Sis Dewi Bustamante. Kasi sinabi kong pumupunta kayo sa LS ko. Pero siya parang hindi na siya active sa YT. Sabi kong mag-update naman siya. Sayang din yung mga pinagpuyatan niya kung mawawala yung channel niya. Evelyn Fam and Friends, maganda magbigay revenue pag galing California at ibang mga rich countries, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Perlita Ventura, good morning host, sabi ni Perlita Ventura. How are you late? Why you're so late? And say good morning. Good morning na talaga. Ngayon ka lang. Iiwanan na kita, tutulugan na kita. Vậy có là tiếng này sao ôn nhiều không mà Ko to na. có tôi mũ Ồ. chỗ Maya. Nagising na naman si Tete. Ba't late ka na? Late ka na dumating? Saan ka galing? Nangingisda ka ba? Hala, midnight. Gising pa alaga mo, sis. Uli daw siya. Ayan. Ganyan po, mami, ganyan ang pag-ihi niya. Sunod-sunod na yan hanggang umaga na.
Kaya ako, puyat. Puyat kasi pagka, ano, pagpasok namin sa kwarto, tulog agad. Ako naman, nag-ELS pa. Hindi pa ako natutulog. Gising na siya. Kaya ayan, napupuyat talaga ako. Kakapaihi sa kanya. Perlita Ventura, isang tulog na lang. Monetize na si Mama Norm. Sabi ni Perlita Ventura. Sana nga makuha na ngayon yung isang tulog na yan. Huwag na daw matulog para matapos na agad, sabi ni Dong Lang. Ay, nako. Sabi niya, huwag na daw matulog para makuha na agad, matapos na agad. Sabi niya. Ayan, mangisda ka na rin. Perlita Ventura, dikitan mo na si Madam Evelyn Farm and Friends. Marami siyang mga bananas na ibibigay sa'yo. Andito rin siya sa Hong Kong. Siya yung kasama kong nagmukbang sa Jollibee. Ayan, Madam Evelyn Farm and Friends, si Perlita Ventura, she's a friend of mine. Kaya pakidikitan na rin, bibing-bibi pa ang kanyang bahay. 7 days pa lang siyang nakasali sa White World. Kaya talagang bibing-bibi pa ang kanyang bahay. Kaya ayan, Madam Evelyn, please, pakidikitan naman ang aking sister na si Perlita Ventura para palakihin rin padamihin din yung banana niya. Sakaling di umabot 4 AM sis, mag-play ako ng ibang LS mo sis, sabi ni Madam Evelyn Farm and Friends. Yes po Madam, salamat sa pag-play. At kay sis Perlita Ventura, piniplay din niya ako. Kasi may laptop siya. Sana all may laptop para may pang-play. Baba ka bahay mo, Ma'am Perlita, sabi ni Madam Evelyn Farm and Friends. Madam Evelyn, pwede na bang magbaba ng bahay? Ayan, nagbaba na nga. Kasi ilang oras pa lang siya natapos na nag-LS. Ayan, nagbaba na ng kanyang bahay si Sis Perlita Ventura. Ayan, andito rin siya sa Hong Kong, Mami. Baka nagkakasalubong kayo dyan sa Mongkok. Kasi andyan sa Waterloo. Waterloo ba, Sis Perlita? Evelyn Farm and Friends, 7 accounts pwede play sa laptop, sabi ni Madam Evelyn. Kaya nga po, wala naman tayong laptop pa, Mami. Kaya ayan, hindi tayo makasupport ng todo. Ay, humantin pala, Mami, si Sis Perlita. Nine million people in the house is still there. Thanks so much. At saka sa mga patamsak nyo, guys, salamat. Humantin, Evelyn Farm and Friends, Simong 7 accounts play niya, sabi ni Madam Evelyn. Wow, sana all may pang play ng 7 accounts. Hindi na yata nag-LS, Mami. Simong, mati ako, Sis Perlita Ventura, sabi ni Madam Evelyn. Ayan, magkalapit lang kayo. Magkakalapit lang tayo. Jim Chachoy, Yomate, Humantin. Ayan. Perlita Ventura, support naman po. Wow, sana all my laptop, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Kaya nga sinasabi ko, Sis Perli, na pa-support ka kay Madam Evelyn kasi marami ding account yan. This is the podcast design job niya. Okay.
siya ang nagde-design. Ayun. Ang galing nila. Talagang ano na, kumikita na. Kumikita na si Mong. Food cart na. Talagang ano na, yeyeminin si Mong. Ayan, 9 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa inyong pag-stay. Ayan, magdadalawang oras na mami. Mga thumbnails, maraming paggawa sa kanya. Paano yun mami? Paano pagpagawa? At pagawan din natin si Spirlita Bindora. Sabihin mo mami, gawan ako ng thumbnail. Ng congrats. Pa-congrats. I-chat ko nga siya. Magkano kaya ang paggawa ng thumbnail? Being monetize. Pasa ka ng pic mo. Ayan. Si Spirlita, pasa ka ng pic mo. At pagawa tayo ng thumbnail. Di marami na siyang marami na siyang racket. Friend ko na mami. Friend ko na siya. Sa FB, friend ko na. Di ba nung Grand LS niya andun yung FB niya. Kaya friend na kami. Inaccept niya ako agad nung nag-request ako sa kanya. Yun, PM ka na lang sa kanya. Opo. PPM ko po siya. At magpapagawa ako ng thumbnail ko. Kasi yung anak ko naman, ang hina daw ng signal niya. Tapos wala naman sa wifi. Nakadata lang siya. May message si Mix. Wait, sabi ni Madam Evelyn. Sige lang po, mami. Nakailang oras ka kanina, Girlie? Ilang oras yung binigay ni Lolo sa'yo? Sa LS mo? $22, wow. Ang dami. Ang dami na. Ilang oras yun? 10? O 8? Don't forget to play my video tonight. Play mo ako bago ka matulog para makuha ka na. Ay, 11? Tapos 22. Ay, dinubli lang. Dinubli lang niya kasi nga mag-isa lang naman ako doon. mag-isa lang naman ng nakabantay. Buti may 22. Malaki na yun. Malaki na rin yun. Oh, mag-iisandaan ka na. Magpa 100 ka na. Good night. I love you lang sa akin si Mix. Wow, ang sweet naman ni Manunggang.
Ang sweet naman ni Manugang Mix. Sana all. Ang galing naman. Mami, nakita na ba sila ni Mong ng personal? O hindi pa? Malapit na ko. Sana banana naman, sabi ni. Oh, marunong ka pang mag-sticker ngayon ng banana. Kainin na yan. Kainin na yung isang banana na yan. Oh, mabusog na. Mabusog na si Lolo. At wag nang kumain ng ibang banana. Seventy 78 hours ka na yata, ano? Ilan na? Di pa, sabi ni Madam Evelyn. Kala ko nagkita na sila ng personal. Asan ang bahay ni Madam Evelyn? Andyan, scroll mo. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Madam Evelyn. Andyan na. Sis Perlita, andyan na yung bahay ni Madam Evelyn. 8 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga andyan na nag-BBG na mga save na mga account ni Madam Evelyn. Every day bawas si Lolo 5 bananas. Grabe naman. Hindi ilan na lang yung bananas mo. Huwag kang Perlita, huwag kang mag-sticker ng mga bananas dyan. At baka paluin tayo ni Lolo. At bawasan mo ring mag-sticker ng mga yan. Hindi bali yung mga yan at talagang sticker yan ng YouTube. Pero yung bananas, huwag mong ilagay na yung sticker na yan. Bananas, baka paluin tayo. Mahirap na. Nakamute nga ako kanina kasi ang ingay sa baba. May nagkakantahan dyan sa may kalsada. Ewan ko ba bakit andyan sila sa kalsada. Matagal pa naman yung yung pagkakaroling. Kasi pagka nagkakaroling sila dito sa kalsada, thumbs up dan Madam, sabi ni Perlita Ventura. Thank you. Nag-iikot-ikot nagluluding. Tinanggal ko na po host, sabi ni Sis Perlita. Salamat. Kasi baka matalo tayo. Mahirap na. Nag-iingat-ingat kasi hindi pa natin nakamit yung dapat nating kamtin. Ganon din kay Madam Evelyn. Dinikitan na po, sabi ni Perlita Ventura. Ayan. Nagdikitan na kayo. Evelyn Fam and Friends, yan, masipag mag-LSC, Sis Perlita. Gusto ko i-play pa member ka sa akin, sis, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ang nga mami ang sipag niyang nagsasarili. Nagsasariling mag-LS na kasi habang nangingisda, nag-LS.
Kaya nakarami na siya ng mas marami na yung WH niya kaysa yung bananas niya. Kaya naghahanap siya ng bananas ngayon. Ayan, alas 12 na. Patulog na tayo, mami. Perlita, matulog na yun. 91 WH ka na? Oo. Ayan, mag-iisandaan ka na. 7 days. Galing. Okay na yan. Matulog na tayo. Iwanan ko na to. Silent ko na lang. Iwanan mo na lang yung CP mo din yan, Sis Pearly. Para bantayan mo yung LS ko at i-play mo na rin yung bahay ko. Mo, ilan ang WH mo, Sis Perlita? Sabi ni Madam Evelyn, 91 daw. Mami. Pitong araw pa lang siya eh. Good. Good, sabi ni Madam Evelyn. Habang may pa siya, may pang play. Baka na yan, mami. Baka magpupurgod na. Kung papalarin din. Magpupurgod na rin yan. Alam mo naman sa Pilipinas, mahina yung internet, kaya Mami, anong gamit ni Mong na internet? Hindi ko matandaan yung sinasabi ng anak ko. Kung yun, yung pagpapakabitan nila. Nakita ko. Sana po matulad ako sa inyo, sabi ni Sis Perlita. Oo naman, pasasaan ba? Pasasaan ba't mararating mo rin yun? Basta LS ka lang daily, sabi ni Madam Evelyn. Ayan. Sis Perly, halos magkasabay kayo ng LS kasi si Madam Evelyn. Kasi paggising na niyang 4 o'clock ng madaling araw, ayan, nag-LS na. Globe at Converge. Yun nga yung sinasabi, yun daw ang malakas ngayon eh. Pero ayaw nilang pumasok, mami, doon sa amin kasi papasok kasi. Kaya ayaw nila. Marami daw mga puno.
Bawas na naman kanina ang banana ko, 5, sabi ni Sis Perlita. Kailangan putulin, sabi ni Madam Evelyn. Opo, Madam Evelyn, LS lagi kahit isa lang bantay, si Mama Rose. Ayan, LS din siya, LS lang palagi. At may isang nakabantay, at least naka 22 hours siya kanina, Mami. Di makaipon siya. Everyday na 22, di malaki na yon. Remember ka sa akin, 20 CSL load lang, di kita bitawan hanggang magmuni ka, Sis Perlita, sabi ni Madam Evelyn. Ayan, magpa-member ka daw, Sis Perli, kay Madam Evelyn. At ibababa niya yung bahay mo sa LS niya everyday. CSL load every month yun, Mami. Kasi Sis Perlita, si Madam Evelyn, marami siyang GC. Kaya pagka magpa-member ka sa kanya, ibababa niya yung bahay mo doon sa GC nila at padidikitan ka niya. Ayun, para makarami ka ng mga bananas. Paano pong 20 CSL po every month, sabi ni Sis Perli. Oo yata, every month. Mami, hindi pa every month. Send ka lang ng 20 CSL load, okay na yon, sabi ni Madam Evelyn. Ayan, 20. Every month yon, Mami. Hanggang muni na yon. Ay, ganon. Hanggang muni ka na daw. Yung 20, Mami. 20 CSL load, okay na yon. Hanggang muni na. Ayan. Mag-send ka na, Sis Perli. Para mabilis kang makakuha ng mga bananas mo. Marami ka namang load dyan. Marami ka namang load. Para mabilis yung pag-angat ng bananas mo. Wow, I love it. Love you, Mami. Sabi ni Sis Perlita. Ayan, nakikimami na kami, Mami. Mami ka na namin. Bigyan mo na. Kunin mo na yung number niya at isend mo na. Ayan, Madam Evelyn, nagtitinda kasi ng load si Sis Perlita. Akin ganun, sa iba every month. Kaya nga tinatanong niya, Mami, kung every month. Sa'yo naman hanggang mamuni na. Okay. Very good. At may Mami kaming mabait. Sana wag naman nang mabawasan, kundi madagdagan yung bananas ni Sis Perlita. Saan ko po send na number po? Sabi ni Sis Perli. Ayan, Mami. Isisend na daw sa'yo. Isisend na daw sa'yo yung Madam Evelyn, Mami ako ng YT, sabi ni Madam Evelyn. Kaya nga po. Kaya nakikimami na rin po kami. Ayan, pakitype na lang po dyan, Mami, yung number mo para tapos screenshot mo, Sis Perli. Tapos pakidelete na lang po, Madam Evelyn. Mami, para ma-send na niya yung Ayan, Sis Perli, screenshot mo. Tapos deletein din ni Mami agad yung number niya. Sis Perli, screenshot mo.
Para makuha mo yung number tapos di-delete din ni mami agad. Asan ka na? Perlita. Saan na yun? Ayan mami, delete mo na. In-screenshot ko na. Sis query experiment sis, sabi niya. Dan po, sabi ni Sis Perlita. Ayan. Mami, delete mo na yung number mo dyan. Para hindi makuha. Sis QWERTY experiment sis, dito pa din ha, sabi ni Sis QWERTY experiments. Ayan, thanks so much Sisi. Salamat sa pagstay. Ayan, Sis Perlita Bintora. Andyan din si Sis QWERTY experiment nasa Germany. Ayan, Sis Query. Dikitan mo na rin si Sis Perlita Bintora. Andito rin siya sa Hong Kong kasama ko. Ayan, Sis Perlita Bintora, dikitan mo na rin si Sis Query Experiments. She's from Germany. Ayan. Send ko bukas pulod 20, sabi ni Perlita Bintora. Ayan, mami, bukas daw isi-send sa'yo yung 20 load na CSL. Ayan. Ayan, Sis Perly, may bago tayo. Sis QWERTY experiments. Dikitan mo na rin siya. Sana rin siyang monetized channel. At kung puntahan mo yung bahay niya, don't skip the harang para matulungan mo rin si Sister QWERTY experiments. Nasa Germany siya, Sisi. At pwede rin tayong magpa-play sa kanya. At mas malaki daw yung ibibigay ni Lolo pagka sa malalaking bansa ang magpi-play. Gaya nga din sabi ni Manang Levy na pag sa Norway, Oslo, Norway, o kaya sa Italy, o kaya sa US, ayan. Malaki daw binibigay ni Lolo pagka sila ang magpi-play sa mga bahay-bahay natin. At beke naman, Sis QWERTY experiments. ma-play mo rin yung mga bahay-bahay namin. Thanks so much sa 9 million people in the house. Andyan pa rin kayo at 12:30 na ng hating gabi dito. Matulog na tayo. Wala na tayong lakas bukas na magtrabaho. Evelyn, Fam and Friends, okay, 10 hours. WH play ko sa'yo daily Sis Perly. Tas i-flex ko bahay mo sa mga LS at GC ng friends ko, sabi ni Madam Evelyn, Fam and Friends. Ayan, Sis Perly, 10 hours WH play sa'yo ni Mami daily Sis Perly. Tas i-flex ko bahay mo sa mga LS at GC ng friends ko, sabi ni Madam Evelyn. Ayan. Pwedeng isali nyo na rin siya, Mami, sa sa GC natin. O ibaba nyo na lang yung bahay niya. Kayo nang bahala, Mami. Thanks so much, Mami, sa pagtulong kay Sis Perlita. Dan tamsak na po, Madam QWERTY experiments. Kulimbang na rin. Kalimbang, hindi kulimbang. Buenas ka. Kalimbang na rin, sabi ni Sis Perlita.
Si Squirty Experiments, Dan, kalimbang na daw sa bahay mo, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan guys, 9 million people in the house. Thanks so much. Tulog na tayo. Mami, tulog na tayo. Good night na. Sis Squirty Experiments, tulog na tayo. Good night, good morning. Good morning dyan sa inyo. Thanks so much, Mami. Kahit nahuli my blessings na marami kay Mami Evelyn, sabi ni Sis Perly. Yan lang, ibantay mo lang yung sipi mo dyan. Hanggang malubat. para may kasama si Mami, andyan yung mga alagad niya. Oo, i-add ko sa GC natin para ma-share niya doon mga LS niya, sabi ni Madam Evelyn. Ayan, i-add ka daw sa GC Perly. Okay guys, good night, good morning, good afternoon sa ating lahat. At matulog na tayo at magpahinga na kasi may trabaho pa tayo bukas na pare-pareho. Iwanan ko ng ito at i-mute ko na hanggang malubat na yan. Mag-i-end na lang siya mag-isa. Thanks so much, Mami Evelyn, Perlita Bindora, Sisi, salamat. QWERTY Experiments, thanks so much, Sisi. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay ngayong gabi. At sana makapunta rin kami sa LS mo. May LS si Ate Libby. Ngayon? Ala. Gabi na, umaga na. Nag-umisa na. Ba't hindi ko nakita? Ay, ayan nga. Holiday at the hospital. Alala. Ano ba yan? Sabay-sabay naman na. Yes. Nakita ko. Nagtamsak lang ako doon. Ala. Grabe naman si Manang. Nag-edit kasi ako pang premiere bukas. Sabi niya. Nag-edit daw siya.
Isang hakbang. Isang hakbang Kenyana, isang tulog. Isang hakbang na lang ako. Isang tulog na lang sa akin. Siya naman isang hakbang. Ayan na, tulog na tayo. Good night na talaga, guys. Inaantok na ako. At salamat sa inyong pagstay. Thank you so much. QWERTY experiments. Ayan, makikipagdikitan pa si Spurly. Iwanan ko na kayo, guys. Basta dito lang ito, i-mute ko lang muna para hindi marinig yung hilik ko. Baka maghilik ako. Maririnig ni Lolo. Good night, everyone. Love you all. Take care. And God bless us all. Salamat.